sa my vlog. Magkano ng emperador? 12. Magkano sabi ka na? 14. Magkano? 26 lahat. Oh, di ba? Ito na yung baso. Please. Kisser. Ayoko na. So mga kaibigan, nandito pa ako ngayon sa swimming pool. Dalawang swimming pool dito. Yung isa nandun, tapos ito, mababaw lang dito, tapos malalim doon. Mga 5 feet, tsaka dito hanggang tuhod lang. So, mag-enjoy muna kami dito sa swimming pool. Sana mag-enjoy ka rin dyan. So guys, live na live po tayo dito sa park ng Bugalyon. So mamaya share ko yung park nila dito. Oh yan. So nandito yung mga classmates ko. It's gonna be a happy day because we celebrated 15 years. 15 years. Nag-graduate na. 15 years na. Ayok ka. O tapos, wait lang. Yan, napakaraming tao. Because it's Sunday, kaya maraming tao dito. Tapos, yan, maraming tao dito. Kikita nyo naman yung tao dito dahil kakatapos lang nila nagsimba. So kami, tapos na rin po kami nagsimba. Oh, sige. So we're heading to Resort ba? Resort. So yan si Maricel Soriano. Live na live dito. Ay, siya! Nakakar. So ayan, maraming tao dito kasi it's family day. Yun na naman, when it's family day, ay Barkada Day. So ayan, maraming tao dito. Live na live. Dito sa Bugalyon. At ang tagal kong hindi nakapunta dito, mga 2 years. Diba mga katsire? Ito yung gwapo kong classmate. Ah! Galing na dyan yan. Hello Shout po. out! Shout out! Shout out naman dyan sa mga vloggers. Thank Hindi. you. Yung ano mo, sa mga gustong bumili ng ano. Sa mga gustong bumili ng mga paninda ko, andun lang ako sa Santa Barbara Public Market. Thank you. Ang pogi. So, pag-ano kami, magsiswimming. So, parang ilan ko yun. Nagawa ka mag-araw. Ako ito. So, nandito kami ngayon sa Bugalyon, sa bayan. Saan? So, mamimili kami bago kami pumunta ng resort. Ay, resort! Resort! So, napakadaming ano dito, prutas. Napakalinis dito, mga kaibigan. Hi! Ay, hindi! Ay! Jerwin! So yan, bili na tayo. Ano bibili natin? Ang daming bilihin dito, tsaka mura pa.
So anong bibili natin? Kyrie. Kasi pag ano, 150 yung... Tatawad ako, 140 na. Tarot. Tarot lang. Oy, ilan? Manager, sana nagdala ka na lang. Isang kilo lang. Bakit kilo ba ito na? San? Bakit kilo ba? Ayun, tumalog. Love, masarap ba yan? Ano siguro to, hindi nang tawad. Matutan, mamukbang tira tayo. Fresh na fresh, katulad ko. Love, ang dami na love. Tama na yan, love. Mahal! Ay. Ang yaman na love, ang dami niyang binili. 2 kilong bangos, 1 kilong pusit, tapos may galunggong pa. Kakainin daw na lang. Ilan lang kami dito eh. So ang gagawin ni Love, bibili siya dito tapos bibenta niya sa kanya. Iba ba? Wala ba eh? Yan. Thank you Love, you're the best. Keep the same. Yan, ang binili ni Love ay galunggong, bangos, saka tilapia. Mamaya, so mahal na mahal ako ni Love. Wait lang. Love, bangakan mo ako. Baka ma-phone ako sa iba. Kamatis. Ang mura dito. Ang mura ng talong, 25 ba? Thank you. Bagoong. Wait, di mo pinakita. 6 pesos. Ang bagoong dito ay 6 pesos. Ang mura-mura. Ang mura-mura. Kaya masakit sa kalubang ko. Gato. Baso. Tapos sana. Hi baby. Maglamingan ka, tayo na. Hi baby. Hello. Subscribe ka. Bibili kami na. Ano bibili natin mga Frenchie? So, namumroblema po kami kung saan po kami kukuha ng tubig. So, we decided na magnakaw na lang ng galon. Charon. Joke lang. Tara na. Pogi dito sa Bugal yun, guys. Tapos, crush ko sila. Yan. So, tapos na kami nagbili. Bumili ng mga pagkain. Amin. Yan. Ay na ako at ang init ng puwitan. Ang init. Buti nga nag-sunblock ako.
Samplo. Okay. Nandito ako ngayon sa Lagay Sentro sa mga friends ko dyan. March, Ian, Marisa, at iba pa. Nag-stop over po kami dito sa relative ni Jara. At ano kami ng ano? Wala ako to. Oh, yan. Oh. Ayan. So maghihiram kami ng ano, galon. Tita, pahiram po ng galon. Kasi wala po kaming ano, biglaan lang pong lakad to. Kaya pagpasensya nyo na kung improvise lahat. Caught in the act. Di ba? O sa mga gustong ano dyan, PM nyo lang ako at bibenta ng halaman si Mother. Yan. Yan. Ipopromote ko tita. O yan. Oh. Sa mga gustong bumili ng halaman, PM nyo lang ako. Ikaw na magsabi yan. Hi! So nandito na kami mga kaibigan. May bakati auto. Magkano entrance? So ngayon, ang gagawin namin ay magpapa-register muna at go na tayo sa swimming pool. Plato Maricel. Plato. So mga live na live kami dito. Ay, dayo. Sorry. So dito po kami nag-iyaw-hiyaw para kakainin namin naman at saka pulutan. Lagit ako kung lagit. Lagi. Kuya, shout out. I-shout out mo. Lagi Centro Resort. Yun na nga. Magkano po yung Alfonso? So, dito tayo ngayon. Nagpaparegister po tayo kay Mama. Bandito pa. Ang sarap. Tsaka yung vlog ko mamaya magmumukbang. So nag-iihog-ihog po kami.
katsure, dito na nga kami. Tapos niluluto pa yung mga pagkain namin. Mga pagkain bumili po kami ng galunggong, tsaka bangus, tsaka ano ba yun? Yan, pusit. So luto na siya. Ito siya. Jowa challenge. Kiss. Wow, challenge! Wow, challenge! So ito po yung pagkain namin. Yan naman yung kanin dito. Mas umamat lang lamay ginatan, sumo ka. Andi, anong ta? Agad ang kin. Kasalog ko, akin na kasama. Nakalala ka na din. Okay muna kami dito. Mankin kayo, challenge the legal wife. Ito yung kabet. Ay, so masaya yun. Hindi ko pinangarap maging kabit. Alam sa'yo. Pinangarap ko mang-agaw. Tayo sa swimming pool. So mag-enjoy muna kami dito tapos para kasi enjoy namin yung moment. Nag-enjoy po yung mga bata dyan dahil mas masaya maglaro pag may tubig, di ba mga kaibigan? Yan, kitang-kita nyo naman. So ngayon, lulusok ako ng swimming pool. So, dito tayo. Yun. Tapos, ay malalim pala. Nandito tayo para mag-enjoy. So, ito, lumulusok ako ngayon. At tinawakan ko lang yung 5 feet siya kasi hanggang dibdib ko lang. So, sana ma-enjoy ko yung ano. At yung mga kasama ko ay nandun pa. So nag-enjoy muna kami pero maingay dito, medyo maingay yung video okay pero sana mag-enjoy ka. So, bye muna! Kaibigan, nandito pa ako ngayon sa swimming pool. Dalawang swimming pool dito. Yung isa nandun, tapos ito. Mababaw lang dito, tapos malalim doon. Mga 5 feet, tsaka dito hanggang tuhod lang. So, mag-enjoy muna kami dito sa swimming pool. Sana mag-enjoy ka rin dyan. Under my head. Kaya mo ang best. Ay, may dukyang! Ayo. Picture mo, be! Chokoy? Na. Uy, ay. Nagmumodel na. Dito kami ngayon sa swimming pool tapos hindi namin alam kung sino ang, kasi yung mga kasama ko hindi maliligo, hayo, maghiwalay din yan. So, Ang gawin ka sa pag... Ano yung foreigner? San?
Sa lingkod, nagtalong damay ng buhay nasin. Agad na nabuliyaw. Ay, busy. Kaliala. Nakakatusira naman. Ay, kasi, ang kakabigan, Jerome, alak lang, huwag kang magulo, ilagay mo. ilagay mo sa tiyan mo. Cheers, Jerome, cheers. Busin natin to, ah. 1, 2, 3. Ayoko. May kurse. Sabay. Para sa sila tatlo. isa pa! Putaya! Hanggang may signal! Hanggang may signal! Hoy! Duga na! Okay, abalang. Abalang. Sumalag, magkarang emperador. Nagkano sabi nga na, katusi, nagkano, 26 lahat. Oh, di ba? Ito pa na yung baso. Please. Kisser. Ayoko na.